Hello, Tonton. Uy, Tonton. Oh, ano ba yun? May ginagawa ako. Tonton, gusto ko sana friend tayo. Pwede ba kita ma-friend? Sige. Ay, pero pila na edad mo, Tonton? Hindi ko maintindihan sinasabi mo. Pila na edad? Ay, magkano na edad mo, Tonton? Ilang taon na ako. Basta yun. Oo. 13 na ako. Ay, bigyan pareho lang pala tayo ng edad, Tonton. Gusto mo, Tonton? Naglagaw-lagaw tayo dito sa may uma ni tatay? Ha? Ano yun? Mamasyal tayo dun, Tonton. Tonton! Ito naman, hindi man to na napakman. Sabakin mo naman ako. Bakit mo naman ako sinambag, Tonton? Gusto ko lang naman mag-friend tayo. Sabi mo sapakin kita. Oo nga, sabakin mo nga ako. Pero bakit mo naman ako sinambag? Anong to? Ito? Tonton. Oh, Tapos naman ang ginagawa mo, mahalin nanay ako. ano? Anong mahalin? Ang bata-bata pa natin. Ganyan na kagad iniisip mo. Mag-aral muna tayo. Ewan ko sa'yo. Diyan ka na nga. Ay, Tonton, paano ka? Ikaw pa talaga, Halina. Ako na nga sabi mahalin eh. Ano na naman sinasabi sa akin? Nag-iinit na naman ang ulo mo. Wala naman ang ginagawa sa'yo. Ito. Ay, Tonton. Oh, Noong nakarang araw, nag-usap tayo. Sabi mo, crush mo ako. ewan ko sa'yo. Tapos ngayon ayaw mo na ako sa pakin. Ano ba? Nililibog na ako sa'yo. Hindi ko na alam kung nililibog na ako. Anong sinabi mo? Ay, libog na ako sa'yo. Bata-bata pa natin. Ang bastos na sinasabi mo. Diyan ka na nga. Paano yun? Visit lang talaga ako. Nililibog lang talaga ang ulo ko. Sabi niya lang sa akin nakaraan. Gusto niya ako. Tapos ngayon ayaw na niya. Lilibog na talaga ang ulo ko. Nagalit sa akin. Bastos pa daw ako. Ito. Oh, Kanina, bakit natin natawag? Bro, pang tayo. Di na naman ako sinasapag. Nainit na ako sa'yo, Tonton. ano naman ba yun? Kikailinit ka na naman, Tonton. Bakit, Tonton? Balaw ay ako? Yan ka na naman eh. Bastos naman sinasabi mo eh. Nag-iinit ka na, naglalaway ka pa eh. Diyan ka na nga. Ano naman gusto, Tonton? Doon naman kasi kailinit ka. Feeling ko tuloy laway ako. Tapos bastos ako. Ano naman ako, Tonton? Ano talaga ito? Tonton, andiyan ka na pala? Oo. Sandali lang ha. Kasi tig-ang pa ako. Kakaon tayo maya. Ha? Anong tigang? Tig-ang, Tonton. Titigang na ako. Grabe, ang bata pa natin para dyan. Hay nako. Pero sandali lang kasi hindi ba ako marunong masyado mag-tig-ang ba? Baka basa. Tonton, kumakain ka ba, Tonton? Kahit basa? Tigang, tapos ngayon basa. Ay, ang bata pa natin. Puro ganyan na lang sinasabi mo. Ano ba naman, Tonton? Kung ano masasabi mo, Tonton? Ano na lang dyan. Antayin mo na lang ako. Tapos kakaon ka na lang. Wala ka nga. Tonton, Oo, tapos ka na kumaon? malapit na. Ay, dalian mo, Tonton. Kasi mamaya, pagkatapos mo kumaon, pupunta tayo doon sa may ilog, maghahampang-hampang tayo doon, ha? Ano? Hay, Tonton, hindi mo na naman ako maintindihan. Takaan ko sa'yo, Anong tatakpan ko? Takaan, Tonton, takaan ko sa'yo. Tapos na ako. Tara na nga. Sige. Ay, Tonton! May tanga, Tonton! Tonton, tanga! Sinong tanga? No? Sinasabihin mo akong tanga. Tonton, may tanga naman talaga, Tonton. Tingnan mo, tanga, Ewan ko sa'yo. Tatawagin mo pa akong tanga. Diyan ka na nga. Saan ka naman pupunta? Nagalit ka na naman sa ako. Tonton, alam mo ba ang dilim ng buhay ko sa'yo? Oh, bakit na naman? Kasi wala na akong iba nakita, kundi ikaw lang. Ito. Wow. Sarap. Itong patsero na natukob. Bigay ko kay Tonton. Tutuwa talaga si Tonton. Ton, niluto ko na sabi mo gusto mo patsero, di ba la? Wow. Ito na Sige na, Ton. Tilawan mo na namin. Titiluto ko. Ano yan? Patsero, Ton. Hindi naman patsero yan eh. Nilaga yan.
Tonton, patsero, yan ang abulay. Ang kakaluto niya, tapos sabihin mo pa, hindi patsero. Ayoko na. Nawala na akong gana. Diyan ka na nga. Tonton! Saan naman ito magkaluto? Wala ka nang abulay. Ang gusto magluto, patsero, tapos sabihin, hindi nalaga. Ito talaga. Tonton, daw galuya lawas ko, ton. Kailangan mo luya? Magluluto ka? Hindi, tonton. Luya na nga ang lawas ko. Tapos sabihin mo pa maluluto ako. Luya nga lawas ko, ton. Hindi ako siguro makaupod sa'yo, ton. Kung magsugat ka dun kay tatay sa uma. Ha? Si tatay mo? May sugat? Kailangan mo ng luya? Tonton, naluluya ang lawas ko. Kaya hindi ako makasama sa'yo sa pagsugat.